Yun na nga po, samahan niyo po kami sa aming paglalakad-lakad. Pagulo ko, bakulaon. Ano po kami? Ano yan? Tiyanggi-tiyanggi? Night market. Night market di man. Ayan, ito lang hindi ko magawa. Lalakad na tayo. Alam ka na maglulit pa kita. Bangin. Gabi na po, gumagala ang mga person. Gumagala ang mga Person. Hey, saan ka pupunta? Jerlen, doon ka munta. Keta kai. Keta mechanic. Ketang keta. Ketang basket. Ahahaha. Ano siya tan? Same siya ng ano dati. Lalakaw na ano siya. Sino? Manilong. Siya yung unang ano. Share na po sa kainan. Pare ko, oh my God. Ayan ang sila ko. Ano yung balagi tao? Wala man siya. Oh my God. Magay ba pala? Magay lang mga pers. Ayun, mga magay lang mga banderitas. Wala pong nagustuhan. Uwi na po kami. Walang nagustuhan sa mga tinda. Sino man ata? Dapat pinaganuhan ini kang ano, no? Sherlay. Katakot man. Ayun po. Uwi na po kami. Nagpagod lang po. Akyat. Oh my God, oh my God, oh my God. Ano ka dyan, te? Kariton? Doon wala? Yeah. Dapat nga doon sa pakurb doon sa ilaw. Fishing well. Balo? Hindi. Oo. Ay, we. Dami lang. Buti pala hindi ko nag-design. Hindi ano, nag-make yun. Hindi ko naglalagay sila. See? Dati may ano dyan. May design. Big bite. Pagkita mo na kagit. Nga po. Maganda ng sure. Wala kaming nagustuhan na pagkain. At least nakapaglakad-lakad kahit pa paano. Habang wala pa si Papa namin. Kaya.